produkto natin, may bumibili ba? Yes! Sa tingin mo, sa labas ba, pag tinabi mo ang binibenta mo, Globe, magtatanong sa'yo, para saan yun? May kakilala ba pag lumapit sa bahay mo, tinanong sa'yo, para saan yung PLDT? Di ba lahat ng tao alam? Yes! O, ito malupit. Dito sa negosyo natin, napakabilis ibenta, tama? Bakit po ang isang negosyante, tatlo lang iniisip, kung may bibili ng produkto, pangalawa, kailangan ba ng tao? Pangatlo, yung produkto ba binibenta mo na uubos at bibili nila ulit? Tama? Tanong, kailangan ba ng tao? Yes! Tanong, binibili ba ng tao? Yes! Ito malupit, nauubos ba, bumibili ulit? Yes! Tingin mo, kikita ka malaki? Yes. O bakit? Sino mayaman ngayon? Si Globe, si Smart, at si? O sipin mo, may pagkakataon ka maging parte ng Globe, Smart, and Sons sa halagang 3,000? Pwede na? Yes. Maganda po ba? Yes. O maganda bakit? Meron kang 300 produkto. Itong pinasok mo ngayon para ka na sa grocery store na prepaid. Bakit? Sa isang kumpanya, hawak natin ang lahat. Maganda po ba? Di ba sa tindahan, ang ginagawa nila, ilang cellphone na kailangan? 3. Isipin mo, 3 cellphone na hawak mo araw, di 3 SIM card. Di 3 load wallet. O ito malupit. Hindi mo na kailangan ng 3. Anong kailangan mo? Isa na lang. Nakuha? All in one. Yes! Diba? Ito malupit ha. Gamit mo yung cellphone mo, pwede mo ibenta lahat. Isipin mo, smart ka na bebenta mo, Globe. Smart ka na bebenta mo, Sun. Yes! Smart ka nga na bebenta mo pa yung internet card. Ito malupit, bakit? Yung telepono mo, yan yung gagawin nating device para makapagbenta. Nakuha? Yes! Anong gusto mo? 3 cellphone, isang cellphone? Isang cellphone, bakit? Napakadaling-dalin, tama? Yes! Isipin mo itong 3, hirap dalhin yan araw-araw. Ito, isang cellphone lang kailangan mo. Madami nagtatanong, anong kapalit ng 3988? Tanong mo kung ano? Anong kapalit? Okay, simple lang. Ang kapalit po ng 3988, may kapalit yan, paano? Bibigyan namin kayong 2 poster. Para sa yung 2 poster, gamitin mo yan sa iyong sa bahay. Okay, kung may tindahan ka. Pwede mo lagay sa tapat ng bahay mo, ito naman sa may kwarto mo. Isa. Para pagising mo, maalala mo, dealer pala ako. No? Baka sa iba ka pa bumili ng load, no? Nakakaya ka na. Dealer pala ako. O, diba? Sabi na sa ikaw sa store. May 3 ka SIM card. Libre yan. Anong SIM card na to? Personal SIM card yan. Pwede mo ibenta. O pwede mong gamitin. Okay? May price list ka. May 20 quick guides ka. Sa price list, dyan mo makikita lahat ng produkto binibenta mo. Oo ha? Okay? 20 din ang quick guides. Diyan mo makikita lahat kung paano mag-load, paano magbenta, paano mag-register, paano mag-check balance. Lahat ng paano nasaan? Quick guide. Plus, bibigyan na namin kayo ng 20 retailer cards. Ano yung retailer cards? Kung tawagin namin RC, halaga niya 250 isa. Okay? Ilang peraso? 20. Kasasali mo lang yung package mo, binigyan ka namin worth magkano? 5,000. Para lang palang ginawa mo, binili mo lang yung 20 cards. Yes! Diba? Yes! Naku yung binili mo yung 20 cards, member ka na, 5,000 pa yung binigay sa'yo. Mabibenta mo kaya yung 20 cards? Yes! Ano, may kaibigan ka bang 20? Yes! Sino po dito may kaibigan kang 20 na may cellphone? Taas naman. More than. Sino pong more than? Sa tingin mo yung mga cellphone na yun, gusto nilang sila na lang magbenta ng load sa kanila? Sa tingin mo yung betting kaibigan mo, matutuwa sila na pag inofera mo sila ng card, halagang 250, pwede sila mag-load ng lahat? Yes! Di ba sa loob mo ng isang araw, pwede mo maibenta lahat to? Nakuha mo, nagbayad ka ngayong gabi. Bukas nga na, bawi mo na to, tama? Bakit? Yes. Benta mo yun sa mga kaibigan mo, kaklase mo, kamag-anak mo, kahit doon sa kasama mo sa bahay. Kung nabibigyan na siya sa 250, gawin mong 2 years to pay. O diba? Di sa iya, may utang sa iya. Alam mo ba? O 250, 2 years to pay. Kung magkano yung buwanan. 10 piso, 10 pesos per month. O diba? Maganda mo ba? Maganda. O bakit? O ito maganda. Meron tayong 5 paraan para kumita. Kanina, napag-usapan na natin kung magkano investment. Okay? At napag-usapan natin kung anong laman. Pag-usapan natin, paano ba ako kikita sa B-Mobile? Ready na ba kayo malaman? Yes! Dito na pag-uusapan natin 900,000 naman. Pwede na? Yes! Okay. Gamit ang cellphone mo, pwede ka magbenta lahat ng load, tama? Meron kang buy and sell ng product. Ibig sabihin pala, ikaw, isang dealer, pwede ka magbenta ng load. So, kung ikaw yung dealer ka ng B-Mobile, hawak mo yung cellphone, kahit saan ka magpunta, pwede kang magbenta ng Globe, Sun, Smart, PLDT, Internet Card, lahat po ng klase ng load. Tama? Ito malupit. Sa tuwing nagbebenta ka ng